Magandang araw po. Lagi po akong nag-aabang ng latest upload niyo ng mga horror stories. Naaalala ko din kasi yung mga kakaibang experience ko dati. Gusto ko rin po i-share ang ilang karanasan ko about sa mga hindi basta-basta nakikita ng ordinaryong mga mata. Ako nga po pala si Lynn. Pinanganak ako sa Calamba, Laguna, pero dito na po ako ngayon nakatira sa Batangas. Nangyari ito noong 9 years old pa lang ako. Medyo malino pa po sa aking alaala. Noong bata pa kami, lagi kaming pinagsasabihan ng tito ko na huwag magpapagabi pag umuwi. Sinasabi niya na kapag gabi na at nasa labas pa kami, makikita daw namin yung nakakatakot na babae sa may damuhan. Lagi niya kaming tinatakot ng kwento na yun. Hanggang sa isang araw, hindi ko naiwasan na magabihan ng uwi. Mga alas 8 na ng gabi nung naglalakad ako pauwi sa bahay namin. Yung pwesto ng bahay namin ay medyo pababa ang direksyon mula sa main road. Doon sa main road may mga poste ng ilaw. Pero pag dumaan ka na sa kalye papunta sa bahay namin, walang mga poste ng ilaw kaya medyo madilim. Nung andun na ako sa kalye namin, bigla ko naisip na huminto doon sa may damuhan na ikinikwento ng tito ko. Nasa isang malaking lote yon at sa gitna nun ay may isang abandonadong bahay. Yung bahay na yun ay parang under construction pa, hindi natapos. Sabi ko sa sarili ko, hindi naman totoo yung sinasabi ni tito. Malapit lang din naman doon yung bahay namin, kaya naisip ko na huminto sa tapat ng damuhan ng ilang minuto. Wala lang, napagkatuwaan ko lang. Ilang minuto na yung lumipas, wala naman akong kakaibang nakita. Hindi naman ako natatakot nung panahon na yon, kaya sumigaw ako ng, "Kung totoong may nagpapakita dyan, lumabas na kayo. Magpakita kayo sa akin." Tapang lang, no? Ilang minuto pang dumaan, wala pa rin. Ang nagpakita lang sa akin ay yung papa ko. Hinahanap na pala ako. Sabi niya sa akin, ano daw ginagawa ko at nakaupo ako sa gilid ng damuhan. Baka daw magpakita sa akin yung matandang babae at yung bata. Natawa lang ako sa papa ko. Ang sabi ko, wala naman eh. Sumigaw pa nga ako, wala naman. Sabi ng papa ko, aba, ang tapang mo ah. Mag-ingat ka. Baka isang araw niyan, di ka na makausap kasi lagi ka nilang susundan. Huwag mo silang hamunin. Hindi ko naman sineryoso yung sinabi ni papa. Nag-uusap kami noon habang naglalakad pa uwi ng bahay. Kinabukasan, fiesta nun sa lugar namin. Pumunta ako kay na tita kasi may handa sila. Hindi kasi naghahanda sa bahay. At kagaya kagabi, ginabi na naman ako umuwi. Ang saya kasi doon kina tita. Pauwi, nagdala ako ng minatamis para sa kapatid ko at kina mama. Nung pauwi na ako sa bahay at naglalakad sa tapat ng damuhan, bigla na lang akong kinabahan. Kaya napahinto ako. Paghinto ko, biglang may bumulong sa akin. Kanina ka pa namin naghihintay. Bakit ngayon pa lang? Agad akong lumingon para tingnan kung sino yun. Pero wala namang tao. Pero rinig ko talaga. Boses ng babae. Naisip ko, baka guni-guni ko lang yun dahil sa pagod galing sa fiestahan. At nung humakbang na ako para magpatuloy ng maglakad,
Narinig ko ulit. Kanina ka pa namin hinihintay. Bakit ngayon ka lang? Sobrang kaba ko habang tumitingin-tingin sa paligid. At nung tatakbo na ako, bigla akong naaninag na may kung anong papalabas sa bahay na abandonado. Nanlaki ang mga mata ko at parang napako ang mga paa ko sa lupa. Hindi ako makagalaw habang may papalapit sa akin na isang matandang babae. Gusto kong sumigaw pero hindi ko maibuka ang bibig ko. Hindi ko na alam ang gagawin ko at sumisikip din ang dibdib ko. Hindi ako makahinga sa takot. Nung malapit na yung matanda sa akin, wala na akong nagawa kundi pumikit. Sa gitna ng tensyon na yun, narinig ko ang sigaw ng papa ko, kaya napadilat ako. Tumakbo siya papunta sa akin kasi nakita niya daw akong nakahinto lang sa daan. Agad na sinabi ko sa kanya yung nakita ko. Isang matandang babae ang papalapit sa akin galing dun sa bahay. Pinangaralan lang ako ni Papa habang mabilis kami naglakad pa uwi sa bahay. Pinainom niya ako ng tubig at pinag-ayos para matulog. Sabi niya sa akin na magdasal ng taimtim bago matulog. Ginawa ko yun, pero hindi ako makatulog. Habang nakahiga, naiisip ko yung nangyari. Lalo na yung itsura ng matandang babae. Nanlilisik ang mga mata niya na parang galit na galit sa akin. Kinabukasan, pumunta yung tito ko sa amin at nagkaroon ako ng pagkakataon na ikwento sa kanya yung nangyari. Ikaw kasi matigas ang ulo mo. Sabi ko na sa'yo na huwag kang magpapagabi. Ang kwento ng tito ko, yung nakita ko daw na matandang babae ay yung may-ari ng bahay. Sabi niya, nung mga panahon daw na pinapatayo yung bahay, nagkaroon daw ng hindi pagkakaunawaan yung matanda at yung kontraktor na gumagawa ng bahay. Isang beses daw, naging mainit ang usapan nila at sa kasamaang palad, inatake daw sa puso yung matanda at namatay. Kaya bali-balita na yung matanda daw ay nagpapakita sa bahay na yun. Hindi niya siguro matanggap yung pagkamatay niya. O kaya naman ay hindi niya alam na patay na pala siya. Dahil sa nangyari na yun, hindi na ako nagpapagabi kung umuwi. At hanggang ngayon, lagi ako nagsasabi ng tabi po makikiraan kapag dumadaan ako dun sa tapat ng damuhan. Hanggang dito na lang po ang kwento ko. Salamat po at sana nagustuhan niyo. Nagustuhan niyo ba ang kwento? Para maging updated sa mga bagong contents, hit nyo lang ang subscribe button sa screen nyo. Pwede rin kayong mag-visit sa Facebook page at sa website. Yung mga links nasa description box. Salamat sa pakikinig.